Hello guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Ginawa ko po ang video na ito para mawala na po ang mga takot ng ating mga kapwa YouTubers na ituloy ang kanilang pagpaparami ng banana at pag-YouTube. Hindi sa atin kaila na nitong mga nakaraang araw, natakot tayo kasi sa nangyayaring lagasan nga ni Lolo. On the first day, nagulat tayo, ang daming nalagas. On the second day, may lagas na naman, talagang naalarma tayo. Ikatlong araw, naglalagas pa rin, kaya ang iba, humintong mga isda. Guys, totoo po na naglagas si Lolo. Ang tinanggal niya po sa atin ay ang mga subscriber natin na hindi na active. Wala nang pakialam sa kanilang channel at sa kanilang sinubscribe. No more activities na. At yung mga dumikit sa atin na mali, inalis po ni Lolo. Kasi dapat po, kapag sinabing subscribe guys, pinakikialaman natin ang isang channel. Hindi yung basta lang tayo naging after sa pagpaparami ng numbers ng banana. And guys, yung ating kasing ginagawa na nakasanayan na naituro sa atin ng mga previous live streaming, maglalapag tayo ng intro, segundo lang. So ngayon, ika-4th day, ika-5th day, naglalagas pa rin. Why? Kasi po, istrikto na si Lolo, hindi naman tama yung ating ginagawa na pagdidikit ng ganon kabilis. Okay? Ang nangyayari kasi, pinupuntahan natin ang isang bahay, dikit agad. It's a big no, guys. Ang tama pong pagsusubscribe, okay? Pagtamang pagdikit, ganon din sa pagsusukli, ito ang tamang proseso. Pinapasok natin ang isang bahay, okay? Pagpasok po natin sa isang bahay, hindi po tayo agad didikit. Ususuhin muna natin ang laman. Okay? Hanaating na natin ang kanyang home, ang kanyang channel. Kung nakabukas pa, dapat naka-public po yan, huwag naka-private. Ang kanyang videos. Then mag-browse tayo sa kanyang videos. Hanap tayo guys ng 3 or 5 minutes videos. Panoorin natin. Matapos ang panonood, tsaka pa lamang natin tatamsakan, ilalike. Kasi po, nagustuhan natin, tapos na nating manood sa video. Tsaka tayo guys, magko-comment kung ano po yung tamang bakas, ayon dun sa pinanood natin. Huwag po nating ginagawa yung maling pagbabakas. Likely spam, mapupunta yan, i-check nyo sa inyong mga YouTube studio, yung mga likely spam, kasi lagas po siya. And then, ginawa natin ang tamang bakas, browse uli, tsaka pa lang natin i-click ang subscribe. And don't forget na i-click nyo ang mismong kalembang all or bell all. Kasi po, yan ay hindi malalagas. Ino-notify ang dinikita ninyo through Gmail na nag-subscribe kayo sa kanya. Yung po ang legit na hindi malalagas. Basta't ginawa po natin ang tamang proseso, magre-reflect sa Gmail, and provided dapat nakabukas ang inyong mga channel. Yung subscription ninyo, dapat po naka-open yan. Huwag nyong pina-private. I-public po ninyo yan, guys. Okay. Sa pagsusukli, same process. Huwag po kayong mag-aantay huwag kayong magmamadali na kayo ay pasukli agad, shout out pasukli agad. Mali po siya kasi nilalabag natin ang policy ni Lolo na no to sub to sub. Sub to sub is violation po yan. Kailan po nangyayari ang sub to sub? Kapag po tayo dumidikit, nakikipagdikitan, nakikipagsabuatan in an hour, in a minute, in a day. Kaya hanggat maaari, magbabalik sukli naman po kayo ng tama, basta't po nandun sa inyong Gmail. Check nyo po, everyday po may Gmail si Lolo eh. Makikita nyo guys yan dyan, magre-reflect. Doon po, pwede na kayong magsukli, maaaring kinabukasan. Ngayon, kung tama rin po ang pagsusukli nyo, si dumikit sa inyo, manonotify din po sa kanyang Gmail. So guys, huwag pong matakot na nagdadrop ng link, bawal po. Hindi po yan totoo. Ang nangyayari pong mali ngayon, kaya patuloy na lumalagas, kasi po tayo po ay nahahalata na after sa banana, hindi tayo nakikialam sa isang channel. So guys, ang tama po, kapag may notification tayo ng ating sinubscribe, dahil nag-subscribe tayo ng clinic ang bell all, matunotify tayo,
once a month, silipin naman natin at pakialaman ang channel ng sinubscribe natin. Huwag tayong naghahabulan sa banana, guys. Yan po ang reason why everyday may lagas. Guys, gawin na po natin ang tama. Wag po doon sa maling kinasanayan. Wag po yung kaagad kayo nagkiklik ng subscribe even hindi pa kayo nanonood. Gayahin natin yung pagsusubscribe natin sa mga celebrity na tayo talaga ay hindi kaagad nagbibigay ng ating subscription kundi nanonood muna tayo. Okay? So sana guys, makatulong itong video na ito para mawala ang inyong takot. Manood po kayo sa akin, Bicolanang Maestra Oragons. Lagi po akong nag-live streaming. Start po ng 5 p.m. or 6 p.m. onwards po yan, Pinas time. Huwag nyo pong kalimutan guys na isubscribe ako. Pero po, magno-notify sa akin kung yung tinuro ko po sa inyo ay tama. Magno-notify sa akin si Gmail. Masusuklian ko kayo ng tama. Kung ano yung tinuro ko, yun din po ang gagawin ko sa inyo. Okay? Patience is virtue. Huwag pong magmadali, guys. Tayo po ay matuto na sa mali nating gawa para wag na tayong nababalot ng takot. Maraming salamat mga kapatid. Pasensya na kayo. Isang guro po ako sa pampublikong paaralan sa Lungsod Quezon or Quezon City. Kaya ang gusto ko po sana mawala ang inyong mga takot. Mag-go on tayo. Gawin natin ng tama at matuto tayong lahat para mawala na ang lagasan na yan. Maraming salamat guys and enjoy po sa YouTube world. Thank you so much. Bye-bye.